Hi guys, we're here and super expectation versus reality. Ayan, di ba mukha ko sunga? Hi guys, so walang magandang view. So napag-desisyonan namin na mag-boat doon, papunta doon sa may magandang view. So punta kami doon. And I'm so happy makakaligo ako! Oh no! Init, tapos tagal-tagal pa kami. Hey guys, so papunta na kami there. And we're going there talaga. So, parang hindi ko nakikita yung nakita ko sa Google nung search ako ng Tundal Beach. Pero siguro din sa Cory Island. Pupunta kami sa Cory Island. Kasi ang boring talaga. Promise, sobrang boring dito. Wala kang makitang puno. Dito sa place lang naman namin. Tsaka tignan nyo naman yung kalsada. Tapos parang ilog, gano'n. Pero syempre, hindi naman tayo papayag na gano'n lang, di ba? Eh, ma-feeling ako guys, ma-RP ako. Kaya pinili ko yung tatay ko. Ay, libre niya kami! Lalakad na kami! Ba't ang init? Kaya ka naman na magpapaputi ka sa beach. Ayan pa. Ayan, dirty. Wow, dirty daw, dirty. Lalakad kami para hindi... Yo, may sugat ako sa pang. Ano yan? Laptos pyrosis. Si Madam Mers. Hi, May Madam napulot ako. Mers. Hindi ko alam kung ano to eh. Ano yan? Yung chocolate. Sweet chocolate. Wow, social. Binigay sa akin tatay ko yung pambayad tapos nawala. Kasi nga hindi matibay itong monopod ko. Hi, Mother and Father Jetson. Wala si Erica Tamayo. Ayaw ka, Erica. Kapal-kapal-kapal. Maganda niya. Sa vlog. Bilip! Bilip! Ano na tayo sa Instagram? Bilip! Bilip! Ayaw may malinis siya doon. Yun! Nasaan na? Siguro kayo. Yun. Sige, bahala kayo dyan. Kahit saan, basta lugar. Basta maganda. Basta kasing ganda ni Auntie May. Malalim. Kumal na birtila ba lang ito? Basta siya. Naging video Balik-balik ka Correct. ito. Sir Principal. Yes, principal ng Tuliao. Yay! Nandito kami sa Anda! Kuha daw tayo ng bis. Life bis. Huwag natin tawanan yung mga ganun. Oh my Kamutik God. yun. Dinala ko yung buong gamit kapag nabasa lahat ng damit ko basa. So excited! Guys, hindi ko alam kung dyan ba kami pupunta. Kuya, saan tayo pupunta? Ay, dyan. Ay, hindi ko nakita. Kasi dito guys, parang isa lang sa 100 Islands, Bulinaw, Pater Beach, ganun. Parang iisang island lang sila na syempre magkakalayo kasi yung barangay. And iba-iba pang beaches dito sa part na ito ng Pangasinan. Ano ba ito? Western?
Maganda ka pa. Even kami. Kuri Island. Ah. This is Kuri Island. Because? Kasi ito, nung umupo si Cory Aquino bilang presidente, biglang tumubo ito. Island na ito. Kasi tumaya tayo ito. Ang corals. Binuo lang nila yan eh. Oo, arika. Oo, maging spot lang. Binuo. Ganda yung patumbalan. Tanga, wag ah. BJ, pag ikaw maganda yung shot mo, tas ako pangit, tignan mo dito. Ayan, tignan nyo naman ako. Nagluluksa po ako dahil ang puso ko'y sugatan. Charot! Ayan, naglalakad ako sa mga corals. Hindi ko alam kung bakit ako naglalakad. Wala naman ang pinapakita. Puro corals lang naman lahat yan. At nakita nyo naman, narinig nyo naman explanation ng tatay ko. Tumai si Cory. Charot lang yun ha. Baka ibas nyo. Okay, pili talaga yung tatay ko. Oh my gosh! There's an octopus! Oh my God! Did you see it? Oh my God! Nangangagat ba to? It's octopus. Octopus siya, guys. Oh my God. Saan tayo pupunta? Bura, Kai, in English, Bubble Island. May barbecue kami! Oh my God! See it? May Sa barbecue. sesay do yung minunaan. Utit lamlaman. Na nga, dito tayo sa Sunboard! Oh my God! Ito yung parang Bali ba na sinasabi nila? Yay! We're here! I'm so happy! Ito yung sandbar, tara punta tayo. Madami daw starfish! Wow! Pero mamamatay. BJ, picturean mo ako BJ dito. Init pero I'm so happy pa din. BJ, yung view ko. Ayan. Makikita ng tatay ko, magtatanggal ako ng ng shorts ko. Ano ba yung makita ng tatay ko pag gaganitan niya ako? So, pupunta na kami doon sa kanila ngayon. Mamaya. Ay, isa pa! Ay, naka-video pala. So guys, ito na nga yung in-expect ko. Pero hindi pa siya gaano. Siguro maglo-low tide pa siya. But still, I love it. Pili ko yung tatay ko na pumunta kami dito. Kasi, yun talaga ang pinunta ko dito. Dahil nakita ko nga doon sa Google, no? Ang ganda-ganda. Tapos kasi namin ganun lang inadatan namin. So, I'm still happy. Mainit pero, shit, ang sarap talaga. Ang sarap maarawan. So, ayan. Parang nagsusugat na ako dahil sa sobrang alat ata ng tubig. But, but still, masaya naman, maganda. Pero masugat na yung tuhod ko. And feeling ko yung likod ko sugat na din. Ayan, upo tayo dito dahil gusto ko selfie dito. Ayan, di ba mukha ko sunga? Hi guys, I love you. I love you both. Erica Tamayo, you're not a family anymore. Charat! Oh, gusto naman ulo to. BJ! Hi, say hi. O, diwag. We had so much photographs and I'm so happy. And pagod na ako kaya ibibigay ko na yung phone ko. Sana nito. Hello guys, ngayon tapos ko na pong pinicturean si Tita Monica. Ngayon na po siya. At ayun na po. Yun nga guys, malapit na kaming umuwi kaya paalam Boracay. Ay, Boracay ba to? Ano to? Bora Island. Grabe, ang ganda dito. Pwede kang tumira dito. Pero kapag after one day, siya kalauring. Panira BJ, panira. Oy! 2, 3. About to leave. Oh my God. Mali! Sabi na ko talaga
Umitim na tila ba, lahat nagbago na. Hindi.